Ha? Matagal na rin po kami ni Marga, ma. Kailan pa? Good morning po, tita. Hindi ka ba nakapagtapos? Dali lang, Marga. Ako nang bahalang mag-budget. Ito po, ma. Binigay ko na kay mama. Ano? Bang sabi ko sa'yo, ikaw ang umawak na? Baka mamaya, magsumbong na naman itong babaeng to. Pwede mo namang dagdagan ng allowance ko, anak. Pag nagpadala po ako, baka madagdagan ko. May binibigay naman na pera yung anak natin, di ba? Yung manugang mo, baka may extra siyang pera. Si Marga, tumutulong din ba dyan? Dalas nga, nasa kwarto lang yun. Ang asawa mo, pagsabihan mo, may lalaking kasama kanina. Ano bang nangyayari kay Marga? Nasaan na ba yung babaeng yun? Bakit hindi pa lumalabas? Marga! Marga! Babe. Dito na tayo sa bahay. Brian, kinakabahan ako. Huwag kang kabahan. Nandito ako sa tabi mo. Tara. Ma? Ma? Oh, Ma. Brian! Mana po, ma? Mano po, tita? Ma, si Marga nga pala. Girlfriend ko. Good morning po, tita. Ha? Kailan pa? Medyo matagal na rin po kami ni Marga, ma. Opo, tita. Bakit hindi ko alam? Ma, nasa ibang bansa pa kasi ako noon nung nililigawan ko siya. Pero matagal na po kami magkakilala. Taga saan ka, Iha? May trabaho ka na ba? Wala pa po, tita. Pero naghahanap pa lang po. Maupo muna nga tayo. Naku, mahirap maghanap ng trabaho ngayon. Naku, ma. Madiskarte itong si Marga. Nag-online selling siya. Online selling? Eh magkano lang naman ang kinikita ng mga yan? Minsan, naluloko pa sila. Hindi naman lahat, ma. Opo, tita. Kaya nag-iingat din po ako. Naku, matagal lang ang senso sa mga ganyan. Dapat, pumasok ka na lang sa opisina para malaki at maganda ang kita. Kung pwede nga lang po, tita. Bakit po hindi? Bakit, Iha? Hindi ka ba nakapagtapos? Ma. Paganda mo na nga lang kami ng merienda. Nagugutom na kasi ako eh. Kung hindi lang kita mahal, anak. Sige na nga. Mal, pasensyahan mo na yung nanay ko. Ayos lang. Oh, paano ba yan, babe? Iiwan muna kita dito kay mama. Sige, babe. Pero, promise mo pag wala ka ng kontrata doon, umuwi ka na. Oo naman, babe. Mamimiss kita. Ma, kayo na pong bahala sa asawa ko, ha. Huwag niyo siyang pababayaan. Oo, ako nang bahala sa asawa mo. Hindi ko siya pababayaan. Siya, sige na. Si Papa nga pala, ma. Nasaan? Naku, hindi ba niya alam na aalis ka ngayon? Hindi po eh. Di bali na ano. Siya, sige na, ma. Alis na po ako. Babe, mag-ingat kayo rito, ha. Oo, babe. Mag-ingat ka din. Alam mo, Mare, ang ganda ng mga bag sa mall. Naka-sale pa yata. Oo nga, Mare. Gusto ko sanang bumili. Kaso, wala pang padala ang anak ko. Oo naman, bibilhin ko yun. Ako pa ba magpapahuli? Alam mo naman yung taste ko, di ba? Oo naman, Mare. Oo, huwag kang mag-alala. Mano po, ma? Sige na nga, Mare. Mamaya na lang ulit. Tatawagan na lang kita. Bye! Sige po, ma. Pasok po muna ako sa kwarto. Sandali lang, Marga. Bakit
Nagpadala na ba si Brian? Opo, meron na po kaya kinuha ko sa bayan. Talaga? Nasaan ang allowance ko? Pati na rin yung dito sa bahay. Ako nang bahalang mag-budget. Pero ma, ang sabi po kasi ni Brian, tipirin ko daw po yung allowance dito. At yung allowance nyo lang daw po yung ibibigay ko. Hay nako, hindi pwede yan. Dati, ako lahat ang naghahawak ng allowance dito sa bahay. Kaso, nung kinasal kayo, ikaw na. Eto po ma. Sige po ma. Ah, Marga. Alam mo namang bumibili ako ng gamot, hindi ba? Baka pwede mong dagdagan. May gusto sana akong bilhin. Magkano po ba ma? Total, hindi ka naman lumalabas ng bahay. At wala ka namang pinagkakagastusan. Mga 3,000 lang sana. Ito po ma. Maraming salamat. Ang bait mo, Marga. Kung ganyan ka sa akin, magkakasundo tayo. Sige na. Hello, Brian. Hello, Mahal. Kamusta ka dyan? Ayos naman. Tanggap mo ba yung padala ko? Oo, mahal. Salamat. Kung may gusto kong bilhin, sabihin mo lang. Tsaka kung kulang yung allowance nyo. Ayos lang ako, mahal. Dito lang naman ako sa bahay. Kaya nga ako nagtatrabaho para sa atin. Para gumanda yung buhay natin. Para mabili yung mga kailangan natin. Isipin mo din yung sarili mo, mahal. Ayos lang naman kami dito. Siya nga pala, binigay ko na din pala yung allowance ni Mama. Ah, ganun ba? Yung sa'yo ba, naitabi mo? Oo, mahal. Siya nga pala, yung budget pala dito sa bahay, binigay ko na kay Mama. Ano? Eh bakit siya? Di ba ang sabi ko sa'yo, ikaw ang humawak na? Kaya mo, kakausapin ko si Mama. Huwag na. Hayaan mo na lang, mahal. Baka mamaya may masabi pa siya sa akin. Kaya ako nga sa'yo binigay para mabili mo yung mga gusto mong pagkain. O kaya kahit anong mabibili mo, gaya ng mga gusto mong gamit. Naku, ayos lang ako, mahal. May allowance naman ako na binigay mo. Baka mamaya, magsumbong na naman itong babaeng to. At sabihin na humihingi ako sa kanya. Sa susunod, ikaw na bahala mag-budget. Yung perang ibibigay ko sa'yo, itabi mo na. Para pag kailangan mo ng pera, may pera ka din. Oo, mahal. Salamat. Si Brian ba yan? Opo. Pakausap nga. Hello, Brian. Kamusta? Ayos lang naman po ako dito, Ma. Kayo po? Eto, bumili na ako ng mga gamot ko. Halos walang natira sa sobrang mahal ng bilihin dito. Ganun po ba? Baka pwede mo namang dagdagan ng allowance ko, anak. Kasi may gusto sana akong bilhin. Kaso, kulang ang pera ko. Hayaan niyo po, Ma. Sa susunod, pag nagpadala po ako, baka madagdagan ko. Sige, salamat anak. Mag-ingat ka dyan. Opo, Ma. Kayo din po. Sige anak, ibibigay ko na kay Marga.
Hello, Brian. Oo. Eh, ikaw, kumain ka na ba? Oo, Brian. Mitch, pahinga ng pera. Bakit? Ibibili mo na naman ang alak mo? Eh ano naman sa'yo? Kasiyahan ko yun. Pipigilan mo pa ako? Mamaya, magkasakit ka pa sa ginagawa mo. Malakas pa ang katawan ko, no? Sus, nagyabang ka na naman. May binibigay naman na pera yung anak natin, di ba? Nagastos ko na. Wala na, ubus na. Ano? Paano na ako ngayon? Humingi ka sa anak mo. Sige. Sasabihin ko sa kanya na sa akin na lang ibigay, hindi sa'yo. Buti kong pumayag siya. Paano na ako ngayon yan? Eh di magtrabaho ka kasi para magkaroon ka ng pera. Bakit ako ang utusan mo? Hindi ikaw ang magtrabaho. O yan, yung manugang mo. Baka may extra siyang pera. Bakit po? Halika nga rito saglit. Marga, baka may extra ka dyan. Oo nga, Marga. Baka may extra ka dyan. Bigyan mo muna yung tito mo. Ho? Hindi po ba nagbigay na ako sa inyo, ma? Oo. Bakit ba? Nagtatanong ka pa. Eh, nakatabi na po kasi yung allowance na natira sa akin. Sabi po ni Brian, tipirin ko daw po. Ito kasing si Mitch. Ginagastos ang allowance na para sa akin. Anong magagawa ko kung nagastos ko na? Sige po. Bibigyan na lang po kita dun sa natira sa akin. Para hindi na po kayo magtalo. Huwag mo sasabihin kay Brian yun ha. Baka magalit yun sa akin. Oo nga, Marga. Huwag kang magsusumbong sa anak namin. Sige po. Mabuti naman kung ganun.
Oh, ma. Napadalaw po kayo. Upo ka muna, ma. Anak, kumusta ka na? Ayos lang po ako, ma. Bakit parang pagod na pagod ka yata? Hindi naman po, ma. Di ba may katulong kayo? Nasaan siya? Bakit parang ikaw yung gumagawa sa mga gawaing bahay dito? Wala na po, ma. Hindi po kasi sila magkasundo ni Tita Mitch. Ganun ba? Opo. Kaya tumutulong po ako sa mga trabaho dito. Sa bahay nga wala kang ginagawa. Tapos dito, ayos lang, ma. Hayaan mo, maghahanap ako ng katulong. Wag na, ma. Sayang daw po kasi yung pambabayad, sabi ni Tita Mitch. Hindi ba nagpapadala naman yung asawa mo ng allowance nyo? Opo. Bakit hindi yun ang gamitin nyo, pambayad sa katulong? Ayos lang, ma. Wala din naman po akong ginagawa dito. Alam mo, anak, kailangan mo mag-ipon para may nakatabi kang pera pag kailangan mo. Binibigay ko po kasi lahat kay tita. Ha? Ikaw ang asawa. Dapat ikaw may hawak. Ayoko po kasi na may hindi kami pagkakaintindihan ni tita. Ay, nako. Gusto mo bang kausapin ko yung biyanan mo? Ma, wag na po. Baka naman inaalila ka lang dito. Hindi naman po. Ay, nako, Marga. Magsabi ka nga sa akin ng totoo. Sa mga mata mo pa lang, halatadong nagsisinungaling ka na. Ma, ayos nga lang po ako. Sa oras na malaman ko na hindi maganda yung ginagawa sa'yo ng biyanan mo, kakausapin ko yung asawa mo para malaman niya lahat ng mga nangyayari. Naku, ma. Wag na. Ayos lang talaga ako. Hello? Hello, ma? Oh, Brian. Napatawag ka. Kamusta ka? Ayos lang naman po ako, ma. Si Marga po ba? Nasaan? Tinatawagan ko po siya pero hindi naman siya sumasagot. Ah, nasa kwarto siya. Alam mo naman yun. Buhay prinsesa yan dito. Nung nakaraan naman pong kausap ko siya, ang sabi po niya, pagod na pagod daw po siya. Nako, baka naglalambing lang yun. At nagdadahilan siguro. Alam mo naman yun, madrama yun. Nasaan na po ba yung kasambahay natin? Hay nako, pinalayas ko na. Paano? Ang tamad-tamad. At isa pa, hindi sila magkasundo ng asawa mo. Ano po? Mabait naman po si Marga, ma. Nako, mas gusto ng asawa mo na walang kasambahay dito. Paano ngayon yan, ma? Sino mga gumagawa ng mga gawaing bahay dyan? Di kami, sino pa ba? Si Marga, tumutulong din ba dyan? Minsan, madalas nga nasa kwarto lang yon at natutulog. Ba't ganun, ma? Kasi nung tumawag ako sa kanya, pagod na pagod daw siya. Di ang ibig sabihin, nagsisinungaling siya. Aba, malay ko. Baka naman inaalila niyo siya dyan. Nako, hindi no? Maghanap na lang kayo ulit ng makakasama dyan. Naghahanap naman kami, kaso mahirap talagang kumuha. At isa pa, mahirap nang magtiwala kung kani-kanino. Di takasan niyo yung sahod, ma. Total, ang laki naman ng pinapadala ko dyan. Mahal na nga ang bilihin dito, anak. Kaya nga yun ang sasabihin ko sa'yo. Baka pwede mo namang dagdagan ang pinapadala mo. Titignan ko, ma. Halos wala na rin natitira sa sahod ko dito. Kung hindi ka lang sana nag-asawa agad. Anong sabi mo, ma? Wala. Basta yung sinabi ko sa'yo ha, huwag mong kakalimutan. Sige, ma. Pakisabi na lang kay Marga na tawagan ako pag wala siyang ginagawa.
Sige anak, mag-iingat ka dyan ha. Ano ba yan? Kalahating oras na ako naghihintay rito. Wala pa rin dumadaang sasakyan. Hoy! Anong ginagawa mo dito? Uy, JR, kamusta? Eto, nag-aabang ako ng masasakyan pa uwi. Kaso, kanina pa ako dito pero walang dumadaan. Mahirap talagang sakayan dito. Kung gusto mo, sumabay ka na sa akin. Okay lang ba? Oo naman. Doon ako dadaan. O sige, salamat ha. Tara. Mawag ka ah. Salamat ha. Ayos lang yun. Ang landi naman ng babaeng to. Hindi na nahiya. May asawa siyang tao. Mano po ma? Oh, saan ka galing? At nagpahatid ka pa talaga sa lalaki? Dating kaibigan po namin ni Brian yun ma. Malay ko ba kung sino yon? Sige po, pasok na po muna ako sa kwarto. Oh, bakit tumihiyos ka sa akin? Nag-uusap pa tayo ah. Hindi naman po ma. May tinatago ka ba sa akin? Wala naman po ma. Pagod lang po talaga ako, tsaka masama po yung pakiramdam ko. Eh, sino magluluto ngayon? Ako? Ako na lang po ma. Magpapahinga lang po ako saglit. Mabuti naman kung ganon. Yung tito mo, darating na mamaya yon at maghahanap ng pagkain yon. Sige po ma. Ako na pong bahala. O sige. O ma, napatawag ka. Ang asawa mo, pagsabihan mo, may lalaking kasama kanina. Ano po? Baka naman nagkataon lang. Hay nako, kausapin mo na lang siya. Ikaw din. Wala rin ginagawa yan dito. Nagkukulong lang din yan sa kwarto. Hayaan niyo po. Kakausapin ko na lang po siya. Mabuti pa nga. Ano bang nangyayari kay Marga? Totoo ba yung sinasabi ni Mama? Hello ma. O anak, kumusta ka na? Ayos lang po ako ma. Bakit ganyan ang boses mo? Masama lang po yung pakiramdam ko. Umuwi ka muna kaya dito para maalagaan kita. Ayos lang po ako dito. Baka hanapin po kasi ako ni Brian. Gusto mo sunduin kita? Sabihin mo lang. Pag di ko na po talaga kaya ma, nagsasabi po ako sa inyo. Sige. Baka mamaya mapano ka dyan at hindi ka nila maalagaan. Parang kailan lang may sakit ka na naman. Bakit kaya hindi ka magpatingin sa doktor? Huwag na po ma, ayos lang po ako. Sige, tumawag ka lang sa akin pag may kailangan ka ha. Opo ma, Mag-iingat ka dyan ha. kayo din po. Sige na, pagaling ka. Opo. Bakit kaya hindi niya sinasagot? Marga? Marga! Marga! Hoy, Marga!
Saan pa? Kundi sa masayang lugar na wala ka. Ano sabi mo? Teka nga, nasa na ba siya? Marga! Marga! Huwag kang maingay dyan. Baka natutulog pa yun. Alam naman niyang siya lang inaasahan dito sa bahay. Ay nako, Mets. Bakit hindi ka kumuha ng katulong? Para hindi ka na nahihirapan. Anong katulong? Sayang lang pang bayad sa katulong. At isa pa, wala naman siyang ginagawa dito sa bahay eh. Teka nga, nasa na ba yung babaeng yun? Bakit hindi pa lumalabas? Marga! Marga! Hoy, Marga! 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 Oh, Ma. Oh, kayo po pala. Hindi ba sinabi ko sa'yo na magluto ka ng pagkain natin? Ay, oo nga po pala. Anong oras na? Gutom na ako! Pasensya na po, Ma. Sama po kasi talaga yung pakiramdam ko. Nawala na tuloy ako ng ganang kumain. Bigyan mo na nga lang kami ng pera para sa labas na lang kami ng tito mo kakain. Po, Ma. Akin na nga lahat yan. Pero, Ma, yan na lang po yung natitirang pera sa mga binigay sa akin ni Brian. Eh di humingi ka ulit sa asawa mo. Pero, huwag mong sasabihin yung mga nangyari dito ha. Pero, Ma, Subukan mo. wala pa naman akong gamot. Paano na to? Brian anak, ba't bigla yatang umuwi ka? At hindi man lang nagpasabi. Nasaan si Marga, ma? Marga? Marga! Brian? Ano ba nangyari sa'yo? May sakit ka ba? Ba't namumutla ka? Ayos lang ako. Umupo mo muna nga. Ba't hindi ka nagpatingin sa doktor? Ma, ba't di mo man lang sinabi sa akin na may sakit na pala yung asawa ko? Ngayon lang yan. Hindi naman siya nagsasabi sa akin. Baka nagdadahilan lang yan. Tama pala ang kutob ko. Buti na lang nagsabi sa akin si Tita Ruby. Hello, Brian. Hello, Tita. Ba't napatawag po kayo? Nag-aalala kasi ako sa anak ko, Brian. Bakit po, Tita? May problema po ba? Tinawagan ko kasi siya kanina. Parang may sakit. Ganun po ba, Tita? Tumatawag po ako sa kanya, pero hindi niya naman sinasagot. Baka nakatulugan niya. Masama kasi yung pakiramdam niya. Baka ganun nga po. Bakit kaya hindi sinabi sa akin ni Mama yun? Parang may tinatago siya. Ayaw naman niya magsabi sa akin. Hayaan niyo po, susubukan ko pong magpaalam dito para makapagbakasyon po ako kahit mga ilang araw lang. Kilala ko yung batang yon. Pag tahimik, may problema siya. Sige po, ako na pong bahala, Tita. Sige, Brian. Maraming salamat. Sige po, salamat. Pinagkatiwala ko sa inyo yung asawa ko, Ma. Pero bakit pinabayaan nyo? Ano ba? Wala naman akong maling ginagawa sa kanya. Nalaman ko na lahat, Ma. Kung minsan nga tumatawag sa akin si Papa, lasing na lasing pa. Kinukulit na bigyan ko daw siya ng pera. Tapos, lahat pala ng padala ko, kinukuha niyo sa asawa ko. At ginagawa niyo pa siyang katulong dito sa bahay. Anak, hindi naman sa ganun. Huwag na kayo magpaliwanag, Ma. Huling-huli na kayo. Brian, tama na. Ayos Hindi. na ako. Aalis na tayo sa bahay na to. Pero paano ako? Paano kami ng papa mo? May karapatan kami sa kinikita mo. Eh di sana naisip niyo yan, Ma. Pero kahit kunti pag-aalala sa asawa ko, hindi niyo nagawa.
Anak, patawad. Hindi ko naman sinasadya. Hindi na, Ma. Mas makakabuti para sa aming dalawang mag-asawa na bumukod na lang kami. Brian, tama na. Huwag kayong mag-alala. Bilang anak, tutulungan ko pa rin kayo. Pero hindi na tulad ng dati, na binibigay ko lahat ng gusto ninyo. Paano kami ng papa mo? Ma, may pamilya na ako. Sana naisip nyo rin yun. Mahal. Hindi ka ba naawa sa amin ng papa mo? Bakit sa asawa ko, Ma? Naawa ba kayo? Tara na, Mal. Kuhanin mo na lahat ng gamit mo. Aalis na tayo dito. Pero saan tayo titira? Huwag ka mag-alala. May nabili na akong bahay at lupa. Doon tayo magsisimula ng bagong buhay natin. Talaga, mahal? Bala ko talaga na bumukod na tayo ng bahay. Paano si Mama at Papa? Huwag ka mag-alala. Masasanay din tayo na wala sila. Kaya sige na, impake mo na yung mga gamit natin. Susunod ako. Anak, pasensya na. Hindi ko na uulitin. Tama na, Ma. Nakapag-desisyon na po ako.